Ma'am, napakaganda ng hapon para sa inyo, ma'am. Sally? May namang hapon? Ewan. Madilim na nga mukhang uulan. Anong ginagawa niyo rito? Aba, sinusundo ko kayo. Alam niyo naman na napakaraming tarantado dito sa ating lugar. Sa lahat ng oras, ako ang inyong tapagtagbol. Hindi na siguro kailangan. Wala naman akong kaaway. Baka gusto niyo ng kaaway, hanap kayo ni Jen. Gusto niyo na kaaway, ma'am? Jen, utang na loob. Huwag niyo naman akong tuloy dito. Nakakaya sa mga bata Baka bukas pagpasok ko, hindi na ako igaling dito. Halika na, Sally, maunahan tayo. Sally, di ba galit na galit tayo sa aso? Kaya nga wala tayong alagang aso sa bahay. Oo, kasi maraming pulgas. Ma'am. Si Bantay. Aso yun. Pero may pakinabang. Itinuturo mo yun sa mga estudyante mo, hindi ba? Pakinabang? O sige, mauna ka na. Bantay, sundan natin si Pepet Pilar. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Pa, yung pulutan namin, ang tagal naman. Sandali lang, nakita na nga minamadali O, ayan. Bakit ba tuwing nakikita mo ko, mukhang Biyernes Santo yung mukha mo? Paano mukha kang multo? Customer kami dito Dapat nakangiti ka. Anong tingin niyo rito, beer house? Ikaw naman kasi. Ba't di mo patapatin yung kaibigan ko? Sa kanyang nilulog sa'yo. Kung may pag-asa o wala. Ay, nako, walang kapag-apag-asa. Bakit? Bakit ba ako? Oo, bakit? O Alan, huwag mong bastusin yung ako. Ano ba? May tanda! Huwag kang makialam sa akin! Talagang bastos to Chairman, binabaso siya si Jennifer, Alan! Kapitan, minabastos ako ng mga walang hiyanto Bakit ba tuwing may nangyayari dito sa lugar na to, nakikialam ka? Alam mo, Alan, katungkulan kong panatilihin ang katahimikan ng barangay na ito. Hindi na baling bastusin mo ang aking pagkatao. Pero wag naman pati babae binabastos mo. Kung magsalita ito, kala mo may magagawa Bakit? May magagawa ka ba? Ha? Tama na! Maawa naman kayo kay Kapitan! Mga kahit na! Tulungan niyo kami! Tulungan niyo si Kapitan! Karapatan mo naman siguro, Chairman, na magsumbong sa mga pulis. Sa tingin ko, Chairman, tama yung sinabi nila. Bakit hindi niyo gawin? Ewan ko ba naman dito sa asawa ko? Matagal ko na yung pinatitigil na maging chairman. Tignan mo! Putol-putol na yung katawan mo! Ayaw mo pa rin tumigil! Huwag ka na munang makialam dito. Chairman, magandang gabi ho sa inyo. Ma'am, magandang gabi ho. Makasabat na nga ho, Sa palagay ko po, hindi na po kailangan yung mga sinasabi ninyo. Dahil ako na po ang bahala sa kanila. Aayusin ko po, aaregluin ko. Anong aayusin? Tingin ko palalaki mo lang yung gulo Ma'am, ang sakit niyo naman po magsalita. Kahit ganito lang po ang aking pagkatao, kayang-kaya ka naman po umayos ng gusot. Ano? Kilala kita, Diego. Lahat nga halos ng gusot dito sa'yo nang galing Ma'am naman, ay mawalang galang na nga ho, Ma'am, may mga bagay na baluktot na kailangan ituwid. At may mga bagay na tuwid na kailangan baluktutin. Ano ibig mo sabihin? Diego, alam kong nagmamalasakit ka. Kaya lang ang kinatatakot ko, baka lalong lumaki ang gulo. Hindi po, Chairman. Dadaanin po natin sa santong dasalan. Ako po'y magpapaalam na. Ma'am? Pati ba naman kami? Gugusutin mo? Hindi po, ako po'y nagpapaalam lang. Yung sigarilyo ko po. Sige ho. Tara.
Chairman, tutuloy na ho kami. Ayusin ho namin yung gusot. Sige ho, Chairman. Salamat. Alang ya ka. May palisong ka. Tarantado ka. Pati ba naman matandang uugudugod na? Pinapatulan niyo pa. Kiraulo kayo! Nagkaro! Ha? Laipi na. Inupakan niyo pa. Ang titindi niyo. Masyado kayong matatapang. Nang dahil lamang sa kapirasong karne, pati yung pobreng matanda na butilan pa. Huh? Pinatulan niyo. Mga walang ya kayo. Pag ginawa niyo pa ulit sa matanda, Tyson, hindi lang ito ang aabutin niyo. Ang baho ng hininga mo! Sigarilyo! Sigarilyo! Kailangan mo na si Pilo! Bigyan mo! Bilis! Bilis! Kayo ha? Ha? Ito tatandaan nyo. Pag nabalita akong hindi pa rin kayo nagbago, nako! Nako! Babalikan kayo ulit! At sisiguraduhin ko magsisimba kayo may bulak sa ilong! Naiintindihan nyo? Ha? Ba, tumatayo ka? Ano? Ano? Papalag ka? Papalag ka? Ano? Ha? Busted! Talagang busted. Alam mo ba, kahit na ano pang gawin mo, Diego, talagang busted ka na. Ma'am, hindi na ako sa santong dasalan, kaya pinaspasan ko na. Tara na, Sally, umuwi na tayo. Kaya, pare. Sige na. Ano lang yan? Ang pinagtataka ko, kung bakit hindi ako magustuhan ni ma'am. Marami pa Magandang tayo. lalaki naman ako, di ba, Chairman? Tama yung sinasabi mo, Diego. Matalino't may pinag-aralan. Kaya lang, marami naman babae dito sa barangay natin. Uy, bakit naman si Ma'am pa ang gusto mong sungkitin? Sandali ho. Pag-ibig, Chairman eh. May pinipili ba ang pag-ibig? Wala. Kaya mayaman ka, Ay, pakiabot o nga mahirap nitong ka, bata ka. Aling Flora, kamusta na po si Neneng? Ay, naku, Diego. Wala na yata pag-asang makakita. Oo yan, katulad yan. Bulag yan, pero pinanganak yang may damdamin. Nakakaramdam Oo nga pala, yan. Itay. Parang si Caberto. Dati Ayan, kinukuha tingnan mo nyo ha. natin, Wala mga nang bago buhok na yan. nagtapos, Mali kaya ka tao. kunin na lang ang Pangit. mga bago. Pero may pakiramdam yan. Ito ho, mga bago to eh. Diego, yun ba naman Dito. tinitibok ka ng puso mo eh. Tumitibok ba naman para sa'yo? Eh, huwag mo kakalimutan magbibili ng mga candy Ah, magpaalam ka na sa mga may damdamin. Mas Kuya makakamura Diego, kasi tutuloy tayo na ho dun kami. eh. Paalam na ho sa inyo lahat. Sige, Neneng, Ah. sige. Diyan na Sige, kayo. Sige. Marami din ho Alam mo, lang Diego, naghahanap ng bagong labas na May sabon. naisip akong paraan. Gusto mo yan, ayan. Pwede sa, oh. Ganito. Anong paraan? Pati yun, oh. Alam mo, may mga taong Ano, mahilig sa Pati rin, oh. sunata. Ano yung sinata? Gusto mo yung kailangan natin. Kanta! Kaya yung mga ito, Tay, kung gusto nyo, Pag-awit. tayo ng marami. Bakit hindi natin sila haranahin? Alam mo, may kasabihan na, walang matimtimang birhen sa matyagang manalangin. Alam natin kung magkano kinikita Diba? natin. At baka sakaling dun eh, Ganun lang naman yan. yung paggawa mo ng Diba? kanta nyo, sunata nyo eh, tumibok ang kanyang puso. Sige, pasukan mo na. Basta tigpagsak mo na. Tungawin mo hirang ang nananambitan kahit sulyap mo man lang. Ano ba yun? May umaalulong yata ah. Naku, Sally. Andyan na naman si Diego. Naku, hindi na magpapatulog yun. Huwag mo na lang pansinin. Ikaw lamang ang tanging dalanginan
ng puso kong dahil sa'yo nabuhay. Tama na. Kahit 3 taon tayo rito, hindi tayo pagbubuksan. Ako naman. Kakanta ako. Wala kang ibang gagawin kundi... Okay? Lagay mo sa C. C, pag nagkamali ka, sisipain kita. Try mo. I have 2 hands battling the left and the right. Hold them up high, battling, so clean. Sino yun? bright. Si Diego ba yun? Oo yata. Marunong pa na mag-English yun, ano? Ako. Clean little hands battling, I go to see. Oh, hindi nyo ba naririnig? May nag-aharana? Bakit hindi nyo patuloyin? Oo nga ho. Sige na, Chong. Kayo nang bahala. Mga tao rin naman yun ah. Huwag niyo nang paakitin. Sino mo ito? Entertainin niyo lang ho, Chong, kung gusto niyo. O sige na nga. Ecstasy! Extalo! Ecstasy! Extalo! Ecstasy! Extalo! Woo, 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 woo! Tuloy kayo! Ecstasy! Ano? Extalo! Tuloy daw tayo eh. Ecstasy! Ecstasy! Extalo! Ecstasy! Okay. Extalo! Tuloy kayo! Woo! Ecstasy! Extalo! Tuloy! Aureng! Dali! May mga busita kayo. O sige, tuloy kayo. Tuloy! Upo muna kayo. Ma'am, magandang gabi ho. Sally? Maganda ba gabi? Hindi. Parang ang uulan eh. O sige, Diego, umupo ka na. Huwag mo intindihin yung ulan. Sige. Tayo ba'y kakanta pa? O sige, Kiko, bigyan mo ako pa sa kalye. Alam niyo ba yung bridge over troubled water? Bridge over troubled water? Ano ba ibig sabihin nun, Chong? Ibig sabihin nun sa Tagalog, nagalit ang pilay sa haba ng tulay. Naku, buwisit pala yung kanta na yun eh. Ito naman si Chong, kung ano-anong pinagsasabi niyo, kaya kayo hindi ginagalang eh. Kailan ba naman ako ginalang dito? Chong, nagugutom na ako. Kapredo, meron ba kayong tubig na mainit? Chong, pag purong tubig, sumasakit ang tiyan ko. Oo nga pala. Lagyan nyo sana kung meron kayong konting kape. Kakabaga naman ako niyan. Oo nga na. Baka meron kayong gatas. Lagyan nyo na ng gatas. Parang kulang. Anong kulang? Asukal. Oo nga pala. Asukal. Baka gusto niyo pang tinapay. Anong palaman? O sige, sandali lang ha. Kukuha ko. Ma'am, di ba ako nakaistorbo? Ano sa palagay mo? Sa palagay ko hindi dahil kitang-kita kong ayos na tapos na ang inyong trabaho. Buti ka paano, nahuhulaan mo kung tapos na yung ginagawa ko. Ma'am, yan ang katangian. Kung matalino, kung tao, alam na alam kung may gusto ka sa akin. Alam mo, Diego, naaawa ako sa'yo. Bakit, ma'am? Ang lakas-lakas ko, mas malakas pa ako sa kalabaw. Naaawa ako sa katayuan mo sa buhay. Isipin mo, ha? Ako, isang teacher. Ikaw, isang standby. Grade 2 lang ang natapos mo. Ma'am, teka muna. Grade 2 pero scholar ako nun. O sige, ipagpalagay nating may gusto nga ako sa'yo. Ano naman ipapakain mo sa akin? Hindi mo ako naintindihan, ma'am eh. Ikaw ang may trabaho, kaya ikaw magpapakain sa akin. Wala akong gagawin kundi pagsilbihan ka. Kita mo, hindi talaga ikaw yung
Hindi talaga ikaw yung lalaki na babagay sa akin. Kaya alam mo, mabuti pa bago ako makapagsalita ng masakit sa'yo. Magpahinga ka na. Magpapahinga na rin ako kasi may klase pa ako bukas. Let's go, boys. Ma'am, alis na ko kami. Mabuti pa. Magandang gabi sa'yo, Hilda. Ay, kayo pala, Roberto. Tapos na ho kami kumain eh. Ubus na nga yung ulam. Kami man eh. Nakakain na rin kaninang tanghali. Chong, hindi pa. Hindi pa tayo kumakain. Kumain na tayo. Hilda, pakitawag si Diego. Sige ho, sandali lang ho. Teka, sandali nga pala. Baka meron kayong sabaw dyan o salabat na mainit. May kabag kasi itong pamangking ko Ay, eh. titignan ko ho kung may luya pa kami. Oh. Kuya? Kuya, nandito si Bang Bertong. Pasmado. Patay na naman gabi natin. Sinabi ko naman sa'yo, Chong eh. Dapat, kanina pa tayo nagpunta rito. Nakita mo, konting atraso lang. Ha? Oh! Kaberto! Diego, Nako, tapos na kami kumain. Kukunti nga yung ulam eh. Ano ba, atin? May problema na naman ba? Meron na naman bang gusot? wag na natin pag-usapan yung gusot. Gusto kitang makausap. Dahil sa tingin ko, para bang masyadong abang-aba na tayo sa baryong ito. Ano nga mga ba? Abe, kilala tayo sa lugar na ito. Kilalang kilala tayong gutom. At kilalang kilala tayong walang mapapa. Alam mo, Diego, kami dalawang magtsuhin. Talagang wala ng pag-asa. Pero ikaw, na pag-isip-isip ko, yang lakas ng loob mo, yang talino mo, yang tapang mo, para bang sinasayang mo lang dito sa baryo natin. Dapat yan sa ibang lugar mo dapat gamitin. Ibig kong, katulad mo, grade 2 lang naabot mo. Paano tong kapatid mo? Paano mong mapagpapatapos yan ng kolehiyo? Ano ba yung pinaplano mo? Ipaliwanag mo nga sa akin. Luluwas tayo ng Maynila. Yung ating kapilya, ipagagawa kayo ng malaking simbahan, yung malaking malaki, yung parang katedral, ha? At lahat ng obispo sa Maynila, dadaling ko rito para minuto may misa. Ganda yun. Okay. Yung ating eskwelahan na yan, ha? Na konting hangin na lang ibabagsak na. Yung pinagtuturuan ni ma'am, ha? Sabihin mo sa kanya, iparating mo, ipagagawa ko universidad. Oo na, sige na nga, makakarating. Naku, Diego, maraming salamat. Sana matupad na lahat ang sinasabi mo. Katulad nitong apo ko, matagal na niyang pangarap na maoperahan ang mata niya para makakita na siya. Huwag ko kayong mag-alala. Neneng, kung kinakailangan ko pumunta ng Estados Unidos para hanapin yung dalubhasang doktor na yan, gagawin ko. Ipinapangako ko sa'yo. Makakakita ka. Kuya Diego, huwag ka mag-alala. Sa pag-alis mong yan, isasama kita palagi sa aking mga dasal. Kuya Diego, pwede ko pang mahawakan ang mukha mo? Neng, pinapangako ko, pagagamot kita. Kaya mga kababaryo, sa pagbabalik ni Diego, lahat ng aking pinangako, itagaan sa bato! Bakit tayo mataga rito? Sobrang talim yung bunganga mo. Ang inaalala ko lang, ibang gubat na ang papasukin mo. Maraming mababangis na hayop sa pupuntahan mo. Chairman, walang mabangis na hayop kay Tarzan. Sino ba yung tinitingnan mo? Baka siya na nga yun. Alam mo naman, malabo na mata ko eh. Parang siya.
Sino ba hinahanap natin? Ayun! Siya? Oo, parang siya. Sigurado ka? Oo. Ba't di natin lapitan? Taka. Oo nga, lapitan Siya natin. na. Sigurado ka? ah? Oo. Si Buboy. Ano pang... Si Buboy. Si Buboy. Berto! Naku! Eto. Kamusta ka na? Hindi ka nagbabago ah. Saan ang nagbago sa'yo eh? Ano? Amoy lupa ka na yan. Siya nga pala, si Diego. Ay, papuyo na mga bisita ko. Matagal na kami. Tara, dun tayo, dun tayo. Ah, di tayo lumipat, oh. Oy, oy, oy. Alis dyan. Si Buboy. Si Diego. Magaling na bata yan. Buo ang dibdib niyan. Oo. Mukha ngang may dating ah. Ah, talagang kararating lang ho namin eh. Nagugo. Ang ibig sabihin niya talagang from the from the Probinsyano. Hindi. Manila boy to. Manila boy. Manila boy. Oh, Manila boy. Manila boy. Si Buboy. Nalalapit sa baboy ah. Oo no. Kamusta ka na? Balitaan mo naman ako. Oy, eto nga, nakabili ako ng 1,000 hektarya. Ngayon, nag-alaga ako ng mga baka at saka mga kambing. Ano nangyari? Napesting lahat eh. Baka naman dala-dala mo hanggang dito yung peste ha. Hindi. Eto nga siya kasama ko nga to. Alam nyo kasi, Mr. Sibuboy, kami nagpapatayo ng katedral, ospital, universidad, Yan. flyover. Right. Kaso lang naubusan kami ng pera. Kinulang. Totoo yan. Tama yan. Tama. Flyover ha. Ngayon, kahit anong trabaho ang ibibigay nyo sa akin, tatanggapin ko yan. Kahit anong klase pa yan. Okay. Kaya ba namang sumeplak? Ano yung may sumeplak? What I'm gonna say is kill. Killing! Killing! Killing is my business, and business is good. Sige, babaan niyo mga parin niyo. Bulilyaso. Wala akong sir Mukhang bago to, sir, ah. Probinsyano ka ba? Manila boy to. Si Buboy, Sir, matagal na kitang pinaghahandaan. Ang isda, pag walang pain, mahirap hulihin. napainan tayo. Ang malas naman natin na peste pa ako. Anong gagawin natin sa kanila, sir? Sige, dalhin yan. Doon! Yung mga patay, dalhin sa morgue. Yes, sir. Pinatawag ko kayo. Dahil may dumating na balita sa akin. Na may isang general daw na malapit ng magretiro. Na gustong humadlang sa aking mga negosyo. Kaya pala napapansin ko. Unti-unting humihina ang aking mga negosyo. Tutal malapit ng magretiro ang matanda. Gusto kong tuluyan na siyang magretiro habang buhay. Dagdagan ninyo ang kanyang mga estrelya. Pero hindi sa balikat. Kundi dito. Senyor, anong klaseng estrella ang gusto niyong ikabit namin sa kanyang dibdib? Tanso? Tingga? Kahit na pundido. Ora mismo, senyor.
mahilig ka rin lang sa medalya, General. Dadagdagan ko pa. Tingga ka lang. Ba kulungan? Walang aircon ah. Wala pa tayong kama. Kayong dalawa. Lumapit kayo. Tinatawag ka. Ikaw ang tinatawag. Ikaw. Oo, kayong dalawa. Tayo. Are you walking to me? Ano yun? Hindi mo alam? Ano nga yun eh? Wow. Okay, mahina pala ito eh. Oh boy. Are you walking to me? Walking! Tinatawag! Hindi kong graduate ang elementary. Hoy, huwag niyo akong asarin. Lumapit kayo dito. Lapit! Probinsyano ka, no? Bagong salta. Mahina to. Mali ka! Ano pangalan mo? Ako? Oh, Ako si Manila Boy. Manila Boy. Oh, mga kosa. Si Manila Boy. Manila boy ah. Hugo! Uy ka pa pala! Akala ko natin pa ka na! Andito lang pala ito! Niloloko mo ba ako? Hoy, hoy, hoy! Hoy, tarantado to! Tumigil ka! Pasok ka, di ka naman kasali. Tumigil ka! Teka muna. Masyado kayo maiinit. Ano ba pangalan mo? Wala ka na ron! Delilah! Samson. Delilah! Samson. Delilah! Samson! Delilah! Delilah! Niloloko mo ba ako? Mukha ka namang lukuluk. Oh, apa! Samson na! Uy! Ito! Ikaw! Samson! Ika! Pag ikaw, binutulak ko ng buhok, manghihina ka! Malakas, Bulaga! Tama na yan! Huwag kayong makialam! Ipakikita ko lang sa ulul na Manila Boy na yan kung sino si Erning Barako! Alis Kalabaw! Erning Barako? Yes! Peanuts! Wow! Hulk ang Tata! Tata! Awatin niyo si Manila Boy! Tata! Ang ingi mo! Tata! Ano ba? Ang laki-laki mo, ingi. Ano gulo yan? Sila ho, inaaway nila kami! Sila ko nag-aaway kayo na ba, di ba? Oo, Tata. Inaaway ako ng kalbo eh. Ang tatanda na ninyo eh. Pati kayo magkakakausa, nag-aaway. Magkamaya kayo! Sige! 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 Magkamaya kayo! Magkamaya kayo! Magyakap kayo! Yakap! Ikaw hindi ka marunong gumalang sa nakatatanda sa'yo sa grupo. Halingin mo! Totoo bang nag-aaway kayo? Oo, yes sir. Ito kasong kalbo. Sige, bumalik na kayo sa tarima nyo. Oo, tata. Sir, para sa inyo. Sino raw yan? Yun nung kakampi natin sa loob. Hello? Ano bang problema? Si Commander to.
Senyor Scudero, meron pong 2 bagong pasok dito na sa palagay ko po'y pakikinabangan nyo. Ah, ganun ba? O sige, akong bahala. Papupuntahin ko ang abogado ko dyan. At yung para sa'yo, padadala ko na rin. Okay? Salamat po. Wala ka talagang kadala-dala, ha? Ha? Sinasabi ko sa'yo kapag hindi ka tumino. Good afternoon, sir. O, ikaw pala. Narito na ho yung release paper ng 2 bata. Alam ko na yan. Upo ka. Sir, narito yung release paper. At ito naman yung bail. Asayo, Sir. tawagin si Pio. Yes, sir. Sir, siya pala. Para sa'yo. Kumusta ang negosyo natin? Ayos lang, sir. Malakas naman. Pakisabi lang kay boss pag may papasok na illegal. Paalam lang sa akin. Makakarating, sir. Okay. Tuloy. Tuloy. Senyor Escudero, sila ho yung mga taong pinapiyansahan nyo sa akin. Ah, ikaw ba? Ano bang pangalan mo? Manila Boy ho. Manila Boy. Bakit? Ilang araw ka na ba dito sa Maynila? Matagal na ho, mga 5 araw na ho kami rito. 5 araw. Manila Boy, ha? Ang attire. Manila Boy. Ang lakas din ng apog mo, ha? Oh, sige, upo kayo. Ikaw naman, ano pangalan mo? Ako po, Oh, tawagin niyo na lang po akong Buboy. Buboy na lang po. ayun. Teka muna, ano iliasis mo? Si Buboy. Si Buboy? Isang Manila Boy kuno, isang si Buboy. Baka malakas kang sumibog. Paupuin mo sila. Oo. Paupuin mo. O kaya? Okay to. Oy, Manila Boy kuno, kutsyon yan, ha? Hindi bas. Manila Boy, mukha yata sa sinakulo ka nagtatrabaho. Mahaba ang buhok mo, para kasi sa akin. Opo. Paminsan-minsan po ako po lumalabas sa si Judas. Hudas. Sir, Senyor Escudero, baka mahudas tayo rito. Alam mo, Gonzalo, yan ang hirap sa'yo eh. Sa kakainom mo ng kape, nagiging nervyoso ka. Manila Boy. Alam mo ba ang trabaho ang pinasukan mo? Kung may pagagawa ba ako sa'yong mabigat na bagay, gagawin mo. Bako po, lahat po ng gusto nyo, gagawin ko po. Ngayon, kung magagalit po kayo sa antipatikong to, gusto nyo patayin ko na ngayon to eh. Oh, Good, good. Hoy, Senyor Escudero, mali yata napiyansa nyo. Hindi sa jail galing to, kundi sa mental. Gonzalo, mukhang ngayon lang ako tumama. Baka namang namamali kayo. Senyor Escudero. Relax ka lang, akong bala dyan. Gonzalo, bukas na bukas din trabahuin mo si Alvarez. Puntahan mo siya. Itanong mo sa kanya kung payag siya sa inaalok natin. Kung hindi mo pumayag. Eto naman si Gonzalo, yung ba naman itinatanong mo pa sa akin? Bahala na kayo doon. Okay na. Paano itong dalawang ito? Aba, di isama ninyo para masubukan kung hanggang saan ang tibay ng kanilang dibdib. Wow, parang robot, ha? At tuloy bisa ninyo. Ako, total, ikaw nagpiyansa sa dalawang ito. Bisam na silang dalawa. Baka mamaya magkamali ako ng bilhin ng damit. Mapatay pa ako ng antipatikong ito.
Matigas talaga ang ulo ng amo ninyo. Matagal na niya akong kinukumbinse na sa kanya ko dali ng mga kalakal. Pagkatapos, wala naman sa presyo. Ang hirap sa amo ninyo. Gusto niya, maging isa siyang higante. Paano naman kami? Kami rito. Hindi naman sa ganon. Nagpunta kami rito. Baka sa huling pagkakataon, pagbago pa isip mo. Hindi ka naman namin iandara kabyado, ah. Binibili namin. Tsaka isa pa, hindi namin gusto ang illegal na trabaho. Gusto namin puro legal. Bakit? At sino sa tingin mo ang gumagawa ng illegal? Ha? Siya nga pala, sweetheart. Ito ng gamot mo. Punyeta! Hindi mo ba nakikita na meron ako mga bisita? Pwede namang mamaya na yan, ah. Ang hila talaga ng kukote mo. Sina! Sina! Pinapaalala ko lang naman dahil oras na ng pag-inom mo ng gamot eh. Huwag mo naman akong hiyain sa harap ng tao. Pero nga ng ballpen mo. Kilala ko amo ninyo. Marami na kami naging transaksyon. Palagi niya ako nilalamangan. Kaya nauna siyang umangat sa akin. Sa madaling salita, baliwala usapan natin. Miss, pwede ba makiinom? Salamat ho. Siguro yan ang pinakamabuti ninyong dapat gawin. Bumalik na kayo kay Escudero. At sabihin mo sa kanya, hindi na mababago ang desisyon ko. Sige. Ito ang tandaan mo, Alvarez. May patakaran si Escudero. Ang sino mang hindi niya kaibigan ay tinuturing niya kaaway. Pinaalalahanan lang kita. Parang tinatakot mo yata ako, ah. Hindi naman ho. Aba, hindi naman ho masama ang magpaalala. May kasabihan nga ang mga matanda. Sandali, nagsasalita nga eh. Ang gamot sa tao na kalilimot ay paalala. Ano mo naman sinasabi ko, ah? Di ba, boss? Ilayo nyo yan. Tayo na! Maraming salamat naman at di mo ako ninjan. Gusto mo bang umorder? Sandali lang. Alam mo, naguguluhan na ako eh. Ano ba talagang kailangan mo sa akin? Marami. Marami akong kailangan sa'yo. Ano nga yun? Naguguluhan na ako eh. Paliliwanag ko sa'yo. Alam mo kasi ang babae, ha? Minamahal yan. Nire-respeto. Hindi sinasalaula. Tsaka, ibang nakita kong sitwasyon dun sa inyo. Mukha yatang marami akong nakitang hindi ka nais-nais. Alam kong malaki ang galit mo dun sa asawa mo. Matagal mo nang gustong kumalas, di ba? Ngayon, para kumalas ka, kailangan mo ngayon ng pondo. Doon tayo ngayon mag-uusap. Wala kang gagawin kundi magbibigay ka lang sa akin ng impormasyon. Lahat, negosyo, ano pa man. Ngayon, pag nagkasundo tayo, magkakaroon ka na ng pondo. Pag may pondo ka na, pwede ka nang kumalas. Ito lang may papangako ko sa'yo. Kahit anong mangyari, nasa likod mo ako. Okay sa'yo?
Maliwanag ba? Kala ko kasi brownout eh. Dumaan na, pasyente. Tunay ito. Siguraduhin nyo lang kung grasya. Baka mamaya, disgrasya yan. Kasi ito. Tayo na. Ano nangyari sa inyo? Matagal na ako sa negosyong ito. Pero ngayon lang. Ngayon lang ako nakatikim ng bulilyaso. Nagdududa tuloy ako na maaaring ang isa sa inyo ng mga apostoles ko ay si Iscariote. Boss, nung panahon ni Kristo, sa kanyang mga apostoles, isa sa kanila ang pinakamalapit sa kanya. Walang iba kundi si Judas. Boss, kung minsan, si Judas ay nagiging isang babae. Para bang isang hunyango, nag-iiba't iba ng kulay. Tama yun, boss. Hindi ba nagpahama kay Samson? Ay si Delilah. Sino ba ang nagpahamak kay Adan? Eh di si Eva. Boss, naniniwala akong sa galing mo yan. Maaamoy mo rin ang bahong nasa tabi mo. Pero wag na natin pag-usapan yan. Ang mahalaga ay ang pinakamalaking lakad natin ngayon. Kapag ito'y lumusot, lahat kayo maaari na magbagong buhay. Papartihin natin ito ng pantay-pantay. Walang malalamangan. Pero ito naman ang tandaan ninyo. Kapag kayo'y sumablay, tatagpasin ko lahat ang mga leeg ninyo. Wala pa yung pipikap ng mga isda natin ah. Hindi. Darating na yun. Sige, baba na yung mga isda. Pababa na daw. Dalian nyo. Alay, kagaganda na rin mga isda. Alay, magkano ba yung isang banyera niyang kaibigan? Alay, bakit isa? Bilhin natin lahat. Maraming panlaman ng loob eh. Nang malaki kitain natin. Hindi pinagbibiling isdang yan.
na kaibigan. Ay sabihin mo na kung magkano ang presyo mo nung tayo magkaigi na. Siya nga naman. Aba, tarantado talaga kayo, no? Sinabi nang hindi binibenta tong mga isdang to, eh. Magsilayas na nga kayo rito! Huh? Alis na! Ay, suplado pala ang kabayang are. Alay kaibigan, kung hindi mo ga binebenta itong isdang ito, ay mapipilit na kami hinga. Ayaw, ang pinakamaganda. Hoy, sira ulo pala kayong dalawa, eh. Sinabi nang hindi binibenta tong mga isdang to, eh. Hingin nyo pa? Ay, doon hindi ka nagkamali kaibigan. Ako talaga yung sira ulo ko eh. Lilyaso, Nakakana ng mga parak yung mga epektos natin, ah. hindi mga parap yan. Sabi ko na nga ba eh, si Manila Boy oh. Upakan na natin. Wag! Nababaliw ka na ba? Nakita mo nang ang dami nila? Isumbong natin kay boss. Hindi ko alam mga sinasabi mo. Ah! Maawa ka sa akin, Rodrigo. Wala akong alam sa mga sinasabi mo. Wala akong kinalaman sa mga pinagsasabi mo. Akala ko mapag pininiwalaan mo ako. Nung araw, isa ka lang hubad na manikin ha. Dinihisan kita, inaruga, at minahal na rin. Maawa Pinagay ko sa'yo ang lahat ng karangyaan. Rodrigo, Kaya bakit mo ako'y pinagkalulo? Bakit? Kailanman hindi kita niloko. Rodrigo! Rodrigo, mahal kita. Maawa ka. Rodrigo, maawa ka sa akin. Wala akong kinalaman sa mga pinagsasabi mo. Mahal kita, Rodrigo. Mahal kita. Sinungaling! Aminin mo! Aminin mo! Oo! Inaamin ko, ginawa ko yon. Dahil sa usawa na ako sa ugali mo. Pinihisan mo nga ako, pero utang na loob ko yun sa'yo. At ang peste mo utang na loob na yan ang nagpapahirap sa akin. Nagkaroon ako ng pag-wis, pero hindi ko naman mailipas. Ano pa hinihintay mo? Putulin mo na yung pag-wis na yun. Dahil hindi ko naman magamit. Mahal na mahal kita eh. Mahal kita. Mahal na mahal. Boss, yung pipitsuging nagpahirap sa atin, yung mayabang, kailan natin tatapusin yon? Huwag natin mapormahin. Masyado nang maraming atraso sa atin yan eh. Sabihin nyo lang kung kailan. Kung maaari ngayon, ngayon na mismo. Dahil baka magmilagro pa yung hype na yan. Kaya bago siya maging santo, patayin niyo na. Masamang gabi sa inyong lahat. Boss, O ano, okay. Buhay ka pa ha? Anong balita? masama na naman ang balita, boss. Ha? Anong masamang balita yan?
pahina na ng pahina ang ating negosyo. Halos wala na tayong parating. Pati ang mga buyers natin, nawawala. Hindi ko maintindihan, Brusco, kung bakit nagkakaganon. Malalim ang mga nangyayari. Pero isang tao lang pinag-iinalaan ko. Si Escudero. Ang bagong pangulo ng ating bansa ngayon ay puspusan ng pagsisikap. At sa konting panahon ng kanyang panunungkulan bilang pangulo, nakita nyo naman ang malaking pagbabago. Ang hinihingi ko lang sa inyong lahat ay makiisa tayo. Alam nyo naman na maraming problema ang hinaharap ang ating bansa. Tulad ng masasamang elemento, gaya ng scalawags in uniform, parang mga anay na sumisira sa ating bansa at ginagamit ang kanilang kapangyarihan sa pansariling kapakanan. Yan ang malaking problema na dapat natin sugpuin. At ang isa pang malaking problema ay ang malalaking sindikato tulad ng kidnapping, bank robbery, white slavery, carnapping, at drug trafficking. At yan ay pinumumunuan ni Senyor Escudero. At ang kanyang hitman ay isang alias Manila Boy. Walang tatakbo! Ano ibig sabihin nito? Walang tatakbo, umaharte ka pa. Saan ba't ginagawa mong Red House? Bakit? Nakatibre kami sa tata! Pasus ka! Hindi ka marunong kumalas sa opisyal! Matya! Sir, nagtataas kasi ang boses yan eh. Pinagmamakan niya ata yung kanyang bakit. Police brutality yan. Kahit sumuhay sila sa batas, wala kang karapatang saktan sila. May human rights tayo. Itong tandaan mo. Kapag inulit mo yan, bibitiwan kita sa ere. Sorry, sir. Hey! Tayo! Rito! Lumas! Ikaw kabata-bata mo, marunong ka na! Rito! Sino sa? Sige, kahit saan labas yan. Oh, pati itong dalawang to. Sama yan. Rito! Sino? Oh! Iba mo, ha? Pagpogil lang, boss. Kilala kita. Hindi ba si Basyong ang tatay mo? Opo. Kawawa naman ang tatay mo. Construction worker. Nakabilad sa araw sa paghahalo ng semento. Para mabigyan ka lang ng magandang kinabukasan. At huwag mong sabihin porke kilala ko ang tatay mo. Kukonsintihin kita. Sige, kulong yan! Kapitan Aspe. Sir! Sir. Mukhang malakas ang kita natin ngayon. Medyo sinaswerte lang, sir. Pero ngayon, mamalasing ka na. Bakit, sir? Alam mo, Kapitan, kaya tayo hindi iginagalang na ating mamamayan. Dahil tayo mga batas, ang sumisira sa ginawa nating batas. Philippine National Police. Ang gandang pakinggan, ano? Pero binababoy nyo. Kumusta ka? Sit down. Mabuti naman tinaunlakan mo ang pag-anyaya ko sa'yo. Alam mo, sa pagdating mo, tinitiyak ko sa'yong magugustuhan mo sasabihin ko sa'yo. Sandali lang ho, Senyor Gaspar. Mukhang hindi ko yata maintindihan ang gusto niyong sabihin. Hindi ho kayo nakakahiya kung diretsuhin niyo na lang ako. Bibigyan kita ng 1 milyon
Sa palagay ko naman yung halagang yan, marami ka ng paggagamitan. Ang 1 milyon, kahit ano pa sabihin mo, ay 1 bilyon. Kung kulubot na yan noo mo, hindi mo kikitain sa club yan. Kaya wag mo nang pag-isipan. Tama si Mr. Kyogi. Kaya kung ako sa'yo, papayag na ako. Kung sakaling tanggapin ko ang alok niyo na 1 milyon, ano naman ang kapalit nun? Ladies and gentlemen, good evening. Ako po'y lubos na nasisiyahan sa pag-imbita niyo sa akin sa okasyong ito. Bagamat hindi ko inaasahan, alam ko naman po ang layunin ng inyong organisasyon. Ang tumulong sa mga nangangailangan, lalong-lalo na sa mga mahihirap. Nakarating po sa akin ang isa sa inyong mga problema na gusto nyo raw magpatayo ng isang ospital. Ngayon pa lang, solve na ang inyong problema. Sagot ko na po yan. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa parangal na inyong